No, mam Ma Lori Mamawag, wala nang effect, sabi niya. Bumalik tayo kay Kibuloy. Dito po, mga bossing, si BP Sara humirit na din po kay Pastor Kibuloy, mga kababayan. Siguro, akala ni Pastor Kibuloy, eh, all the way, mga bossing, yung mga suporta nitong malalaking mga DDS. No? eto po ay galing... Ito ah. po, yan o. Oh yang interview na yan ay galing po sa um, SMNI. Kaya naman po, mga bossing, ang gagawin lang po natin eh syempre dito ko ipe-play sa um, cellphone para hindi sila makapag-copyright. Okay? So, dibigyan po natin ng reaksyon ito. Um, yung pahayag ni BP Sara patungkol po kay Pastor Kibuloy, mga bossing. Dito po sa YouTube, may tinatawag na um, fair use, mga bossing. Ito po kahit ilagay ko, kagaya nung linalagay ko, ginagawa ko na inilalagay sa screen, okay lang po. Ibig sabihin po nun, eperius na binibigyan mo ng reaksyon mga kababayan yung video na ginawa nung iba. Pero kung ipe-play ko ng isang buong screen, wala ako at hindi ako nagbibigay ng reaksyon mga kababayan, yun ang pwedeng i-copyright. Pero ang ginagawa nila, ultimo po yung mga ganitong pagre-reaksyon, which is okay naman po at legal sa YouTube, ini-strike yan ng SMNI no? Miski po nung panahon na ano, miski po nung panahon ng eleksyon mga kababayan. Kami pong mga sumusuporta na vloggers kay Pangulong Marcos. Pag gumamit ka, kami, siyempre isipin namin, no? Pag ginamit namin itong video na to, since kakampi naman namin sa paniniwala, no? At pagbablog at pagsuporta kay Pangulong Bongbong Marcos, hindi na kami strike nito. Hindi. Matigas sila, i-strike nila yon, no? Kaysa ba kakampi ka nila o kaysa ba parehas kayo ng paniniwala, i-strike ka pa din nila, no? Kahit na may sinasabing um, fair use ang YouTube kapag nagre-reaction ka doon sa kanilang video, i-strike ka pa din nila. Ano ang madaling salita dito, mga kababayan? Pera-pera, no? Aagawan mo kami ng views eh. Ayaw namin ang ginagamit yung aming mga video, mga kababayan. Ganon sila. Pero tingnan nyo po yung mga UNTV. Kung di ako nagkakamali, UNTV, ah, Net25 naman. Oh. Yan po eh yung mga estasyon na kung saan um, si Brother Eli Soriano ay eh, doon nangangaral. Tsaka po si yung Iglesia Ni Cristo, Net25. Hindi po yan mga nangi-strike, mga kababayan. Kasi una-una, alam nila yung Perius alam nila yung pwedeng mag-reaction doon sa video nila, mga kababayan. Pero SMNI, walang perius-perius sa amin. I Strike ka. <laughs> Maaagawan mo kami ng views. Okay. Pakinggan natin, mga kababayan, itong sinabi ni BP Sara patungkol po no, kay Pastor Kibuloy. to so, banat! Ang galaw. Madami kasi ang tao doon, mga kababayan. Pero pagkatapos po na magsalita ni BP ay ipapaliwanag natin kung ano yung sinabi ni BP Sara Duterte. Tuloy. pinag-isipang maigi ni Pastor Kibuloy, no? Hindi na ako nagtatrabaho as a lawyer, mga kababayan, no? Ito yung pahayag ni Inday Sara Duterte, hindi na ako nagtatrabaho as a lawyer. So, ayoko nang magbigay ng komento diyan, pero kung ano man po yung naging desisyon ni Pastor Kibuloy ay eh, I'm sure pinag-isipan niya 'yon. Mukhang pinag isipang maigi ni Pastor Kibuloy yung pagtatago ah, yung pagiging pugante ah. Unang-una, no, 'yung pagkakabanggit ni Inday Sara Duterte, mga kababayan. About oh, ito. Um nasa tamang forum. Alin po ang no audio? Ako or um, etong ano, 'yung video o 'yung sinounce natin. No? Ako ako meron ako eh, di ba? Tingnan natin. Sound check. Oh, Ay, yeah, meron naman. Oh, meron ako. So, una-una doon sa sinabi ni Inday Sara Duterte, eh, okay na yan kasi nasa tamang forum no at nasa tamang lugar na yung pagdadausan ng kanyang mga kaso so um, sa madaling salita po mga kababayan sa madaling salita po mga kababayan no ay para bang sinasabi ng ating vice presidente na yung pagpapatawag no na yung pagpapatawag kay Pastor Kibuloy ay hindi tamang lugar o hindi tamang ipatawag si Pastor Kibuloy sa Senado? Yun lang po ang aking pagkakaintindi base po doon sa sinabi. Ulitin ko yung sinabi ni Inday Sara Duterte ha, para do sa hindi nakapakanig dahil medyo malabo at no sound daw yung, ano, yung video. Sabi po ni Inday Sara Duterte, ay hindi na ako nagtatrabaho bilang lawyer. Ano? Hindi na. So, pero kung tatanungin mo ko tungkol doon kay Pastor Kibuloy, mukhang okay na kasi nasa tamang um, lugar na yung kanyang kakaharapin o yung kanyang kaso. Ibig niyang sabihin, mga kababayan, nasa Korte Suprema na po yung um, laban ni Pastor Kibuloy. So sabi ko naman po, ang ibig niyang bang sabihin, eh, ang Senado ay hindi tamang ipatawag si Pastor Kibuloy para doon po. Ako, parang, sorry ah, ito lang po yung pagkakainterpret ko. Sabihin niyo po kung mali ako, pero parang wag na dyan sa Senado. Hindi kailangan yan. Ganun po ba, Inday Sara? Or, um, wala. Hindi, hindi tamang lugar yung Senado para kausapin o interviewin si Pastor Kibuloy. Yun po, ano? Yun po yung pagkakaintindi ko. Doon sa linya na yon Doon naman sa mga sumunod na, tala, na talata ba yun? <laughs> sa mga sinambit ni Inday Sara Duterte, mga kababayan, na pinag-isipan niyang mabuti yan. <laughs> Ako, nako, Diyos ko, Lord. Pastor, pinag mo bang mabuti yung pagiging pugante? Yan po ba yung, ano, yung mga, ewan ko, nakikita ko parang ito. Eh, ako, napapansin ko lang po, sa lahat ng mga nagiging, hindi naman lahat, no? etong mga malalaki lang. Etong mga malalaking uh, kliyente ni Pastor uh, Pastor <laughs> ni Um, Topacio, mga kababayan, eh parang iisa lang po ang kanilang ano ang uh, ginagawa, no, kapag kapina, itat, pagka, pinatawag na po ng Kongreso, Senado, ng Korte Suprema, eh, iisa lang po ang nagiging hakbang nila. Tipo po bang ano, um, o oh, sige, magtago ka na. Hindi ko sinasabing ano, ha, sinabi agad nito ni, ni Topasio ito, no? kung na na Kikita ko lang na ganito yung nagiging um, pattern ng mga kliyente ni Topacio. no? O sige. Magtago ka na. Sasabihin na lang natin eh delikado ang buhay mo, no? Parang yun yung yun po yung napapansin ko si Tebes. Oh. Tapos etong kay Pastor Kibuloy. Mga kababayan, no special treatment to a fugitive. Ayan, sabi ni Sir Ed Harry, mga boss. Ay nako, BP. Ano na nangyari? Kasi mga kababayan, medyo ingat na din po ang vice no na magsalita dahil po sa ngalan ng malaki ang magiging epekto no nito sa 2028 mga bossing. Kung yung mga unang pagpunta nila doon sa 7 7 days na mausog, mausog. Mausog, pausog ng pausog yung date eh. Kasi Madami pong mga mayor at madaming mga governor ang hindi sila pinapayagan mga kababayan eh. Yung pagdalo pa lang po do sa seven days murahan rally eh parang medyo ano na sa akin yun. Medyo hindi okay, hindi na po okay sa akin yun, ano? Dapat talaga yung mga senador, dapat po talaga itong mga um, um, government officials natin hindi nagpapakita ng isang side no? Lalong-lalo na po mga kababayan ay eh, ano um lalong-lalo na po sa ganitong usapin. Tita Misin, Yolo, Tamski, ayan, may bago na naman si Mapangheng uh, Boss Mark. Ah, yung ano, eto yung picture, no? Unti-unti niya nang i-divert ang utak ng tao na ano na picture ang ilalabas nila at hindi hindi video. Suportahan niyo po mga kababayan ang channel ni Tita misi Niolo Tamski. Ayan po, isa din po sa mga vlogger na sumusuporta sa ating presidente at sa gobyerno ng Pilipinas. Ayan, dapat po eh, total nakikita naman po nating maganda ang ginagawa no, ng ating gobyerno. Eh bakit tayo magbabas? Bakit tayo ko uh, kukontra ng kukontra? Ang pinakamaganda o pinakamagaling na nakita kong mga, mga oposisyon talaga, mga boss, yung mga tunay na oposisyon, mga kakamping, sa isang gobyerno, mga kababayan, hindi po pwede na walang opposition. Kasi po sila po yung magbabalanse ng lahat. No? Hindi naman po, syempre kapag walang opposition, oh, walang, walang mag-o-oppose sa atin. Sige, gumawa tayo ng mga kalokohan, gumawa tayo ng mga mali, ganito, ganyan, tuloy-tuloy lang, mga kababayan. No? So, importante pa din po na may opposition. Pero, pero ang sinasabi kong magaling na opposition ay eh, yung kapag ka talagang may nakita silang mali, no? Doon lang sila babanat. Eh ang mga DDS vlogger, ang mga DDS um, na mga politiko, ibang klase, no? Ang style po nila mga kababayan ay eh, ano, ang style po nila kahit na okay 'yan, hindi okay para sa amin. Sabi ni Direct Freddy Valera, Direct Freddy Valera official, Direk, wala akong ano dito eh. Wala akong yung pang sayaw mong gan <laughs> Ayan. Sana oh. Tabi mga trolls, nandito na ako, Charot. eh. alam nyo naman po, alam ko naman po na kayo po eh nakasubscribe na dito kay Direct Freddy Valera, uh, uh, Balera, mga kababayan. Pero siyempre, uulitin ko po, no? Uh, suportahan po natin yung mga kapwa natin na mga vloggers na patuloy na sumusuporta sa ating gobyerno, mga kababayan. Ako, Um, aminado po ako, mas magaling sa akin mag-vlog to, mga kababayan. Kasi yung kay Direct Freddy, although yung iba, meron mga vloggers doon sa DDS, 45 minutes bago mag-umpisa. No? Sasayaw-sayaw, ihintayin mo nang dumami yung viewers bago mag-umpisa. Dito kay Direct, straight to the point agad eh, yung kanyang mga vlog. No, although isang oras yung vlog niya, isa't kalahating oras, pero talagang libang na libang ka, mga kababayan. At punto por punto na sinusunog din po talaga ni Direct Freddy Valera yung mga nandoon sa sa mga DDS mga bossing. Okay, suportahan po natin Direct Freddy Valera kung hindi nyo pa po nakikita yung kanyang channel. Okay?